Parang wrestling. Na sila mga paparazzi. Alin na. Sige, pag-inisog kayo na. Teka lang. Dagan ba sa paparazzi? Bawal hindi mag-isog pa sa Pag-isog. Kamera na sila. kamera. Pag-isog mo. Alin, dali. Ay, pag-inisog. Alin, dali. Bakit ka dito? Nakakamera man sa picture. Kiss ka no? Ulitin mo ngayon, ulitin mo ngayon. Kiss ba? Angon sa? Ulitin mo ngayon pagtalon dito, bilis. Kiss ah. Unso? Pero nanggigil si Ulitin mo ngayon pagtalon mo parang Binamorales saka ano. Ulitin mo doon. Bina. Ulitin mo doon, sakit ang gabi. Scripted na yan. Ulitin mo, bilis. Paano yung ginawa mo? Hindi na nakita yung pusa eh. May pa. Andiyan. Guys, ganito yung ginawa niya sa akin. Parang wrestling. Ay, namiss niya ako. Ang tari ng banding ni Robin tsaka ni Rustum. Namiss mo ako? Na, oh. Tigil-tigilan mo. Tigil-tigilan mo muna yung pagkikis ha, na may misinterpret eh. Kaya ganyan naman, kaya asa na naman sila na in love ka sa akin. Sorry, bro. Sakit ang katawang ko. Sorry, Bren. Sorry, Brad, ganda, Brad. Sorry, Brad. Sorry, Bren. May umiyak. Brad, sama ka, Brad? Sorry, Bren. Sorry, Guys, friend. Sorry, Bren. ipakita ko po sa inyo, ito po yung iyak niya. Roll VTR. Iyak po siya kagabi, guys. Live pa na si Amanda. Hi. May dumating, guys. Itong katawan ko, bigla na ako inambahan. Kinikilig na naman siya, guys. Diba? Hindi ko kayo masisisi, hindi natin masisisi kayo or sila na... Ano ka naman salita. Ano kasi pinakakita niya, di ba? Galing na sa atin na, ano? Mga mata niya, mga ato niya. Sabihin niya, no? Gusto niya ng babae. Ah, siguro kasi mukha akong babae. Huh? Babaeng. Babaeng mandirigma. Upload ka diretso 1 minute. Saan na siya? Saan na siya? Naghingi siya ng kape. Nagulat kami dumating. Kahapon kasi dumating siya, guys. Grabe. Pinagsabihan ko talaga siya. Not for my own sake. Para lang sa kanya yan. So, nagtambay siya sa ano na mga. Siguro mga 40 minutes to 1 hour siguro yung pagtambay niya sa waiting area. Habang naglilinis kami sa buong farm, siya nakaupo lang. Nasa CCTV, tinitingnan ko kung ang ginagawa niya. Tapos umuwi. Umiiyak na gano'n. Sorry, bro. Mo, sorry, no. Ang ganda ko talaga. Thank you, Lord, for the space! Sige, ganun ko naman. Chares! Asa na yung ano? Asa na siya? Ito na dito. Usap niya. Kasama yung mga kaibigan niya. Usap niya yung brother. Cosmate ba niya yan? Bye, guys. Ibabalat yung ilong ko sa kamukha ko.